Okay, ayun. Meron akong isi-share sa inyo isang website. Ang tawag dito ay haveibeenpwned.com kung saan pwede nyong i-check ang inyong mga email account or yung phone or telepono or phone number kung na-compromise na ba ito or na nagamit na ba ito or na-hack na ba siya. Ganun. Ang tawag kasi doon sa security iPond, no, yung pond, PWNED pond. Ito 'yan. haveibeenpwned.com kung saan dito pwede niyo i-type ang email niyo. For example, email ko ito. Siyempre hindi ko isang email ko to. Ayan, mayroong lumabas dito, pwned in 7 data breaches and found no pastes. Ibig sabihin niyan, yung email ko ay nasama sa 7 website na may data breaches. Not necessarily pwedeng nag-leak siya sa website na 'yon. Pero pwedeng nagamit siya ng ibang tao or hindi siya nagamit. Pero pwedeng nag-leak siya. Okay. Kasi kapag nag-leak na yung account na yon, yung email ko, pwedeng siyang gamitin ng iba kasi nag-leak na. So ito yung mga website sa baba. Makikita natin dito yung mga website kung saan nagkaroon ng data breach at pwedeng na-expose yung email ko. So ito yung isa is yung data enrichment exposure from PDL customer. Siyempre, i-check natin kung meron ba tayong background na nagamit ko ba tong email ko dito sa website na to. Hindi ako sure kung meron ba akong napaggamitan na link dito sa website na to. Ano? So malamang ito nga sabi dito nung October 29 nagkaroon ng nagkaroon ng security researchers na sina Vinny Troya Bob Dretch, ang hirap, Dietchenko, ayan, na expose yung personal data. So kung nagamit ko yun dito sa website, na expose yung information ko. Pero 2019 pa yun eh, 2019. So malamang ngayon, hindi na nila ma-access. Iba na yung password ko. So, every year kasi nagbabago ko ng password. Okay. So, malamang hindi na to valid yung password. Kung sakaling gamitin nila yung email ko, hindi na nila ma-access. Yung LinkedIn, nagamit ko talaga yung email nila sa LinkedIn. So, dito nakalagay 2016, nagkaroon din ng hacking. 2012 pa nga, nagsimula. So, nagsimula ako mag-LinkedIn, kung hindi ako nagkakamali, after na ng 2012. Pero ito, nagkaroon ng 2016. So, meron akong, LinkedIn account. Isa pa, Nitro. 2020 naman nangyari. Napalitan ko naman na yung password ko ngayong 2022, 2023. So, importante guys, kapag lumabas dito yung account nyo sa site na to at nagkaroon ng data breaches dapat palitan nyo agad yung password. So every now and then magpapalit kayo ng password hangga't maaari. Kapag may nabalitan kayong data breach sa isang website na kung saan kayo nag-login gamit yung email, palit agad ng password. So, ito nga, Red Doors, gumamit din ako ng email ko dyan, pati itong Teespring at Twitter, meron akong account dyan. So, itong website na to, pwede nyo din i-check dito yung telepono nyo or yung cellphone number kung nagamit pa or na-expose. Tingnan natin. Okay, sabi dito, good news, no pwnage found. So, hindi siya nakitaan
sa ibang website. Try natin yung iba pang email ko. Ito pa. Ito. Ito wala din. No breach accounts and no pastes. So, ibig sabihin good pa ito. Hindi pa nagamit sa ibang website na may data breach. Pag ganyan, okay lang yan. So, hindi kayo walang problema. Pero, kahit walang problema, palit lang kayo ng palit ng password every now and then. Para sure. Itong website na to, sino bang gumawa nito? Tingnan nga natin. About tayo. Para malaman natin, baka itong website na ito ay ginagamit lang ng kung sino-sino na gustong manloko. Ayan. Sabi dito, ayan, ito si pangalan nito. Troy Hunt, isang director sa Microsoft, ang gumawa nito. Professional naman to, developer security, awardee for developer security sa Microsoft, blogger at troyhunt.com, and plural site. Ayan. So ginawa niya to para siguro makatulong din sa mga medyo kinakabahan kung baka nahack yung mga password nila, ay password yung mga email nila. So, ginawa niya to para sa atin. Pwede natin i-utilize to. Pwede natin i-check kung lahat ng mga email natin dito. So, yan. Share ko lang sa inyo kasi para meron kayong idea na meron palang pang check ng mga email at telephone, cellphone number natin. Mabe-verify natin kung na-compromise ba siya, nag-leak ba siya sa ibang website. Tapos yun, palit agad ng password kapag ganun. Okay, yun lang ang aking masishare ngayon. Sana nagustuhan nyo at may bago kayong natutunan ngayong dito sa video na to. Huwag nyong kalimutan mag-like, comment, at subscribe dito sa video na to at paalam, sunod ulit na video.